Okay. Magandang gabi mga kapatid. Dito sa ating uh, Zoom at uh, sa ating uh, Facebook Live at uh, sa buong madla na nakakapanood, nakakapakinig ng ating uh, uh, lesson ngayon. At uh, ito ay marahil ang last lesson natin for 2020. Sapagkat ilang oras na lamang po ay magbabagong taon na. Ya binabati ko na rin po kayo ng happy new year. Manigong bagong taon sa lahat-lahat po. At ating dalangin ay basbasan nawa tayo ng Panginoong Diyos dito pong darating na bagong taon. At uh, timely wala po'ng nakababatid what the future holds sabi nga po wala nakakaalam ano ang mangyayari bukas. Kaya nais ko pong paksain sa inyo ang isang aral, aralin na pinamagatan kong trusting God no matter what. Ang pagtitiwala natin sa Diyos anuman ang mangyari. Ito ay sapagkat uh, hindi natin alam ano po ang dala ng taong 2021. Uh, hindi po tayo natuwa sa 2020 well, sa mga hindi gaanong kabutiang pangyayari. Uh, generally naman, sapagkat nag-survive naman po tayo uh, sa taong 2020, ay nagagalak na rin po tayo at nagpapasalamat. Uh, marami pong mga hindi ka nais-nais na pangyayari ang taong 2020. At uh, tayo ay umaasa na ang taong darating ay magiging mas mabuti. Uh, mas maraming pagpapala mula sa Diyos, mabuting kalusugan, uh, maraming mga bagay-bagay uh, tayong tatanggapin sa Kanya, ating araw-araw na pangailangan, at uh, mga kaunting wants po natin, kaunting mga gusto nating mga bagay-bagay, mga opportunities ng paglago sa ating pananampalataya, opportunities na paglago natin physically, <laughs> sa mga nais pang uh, tumangkad hindi nais pang tumabang no? nais pang tumangkad oo uh, sa mga gusto magkaroon ng mabuting trabaho o magandang opportunity uh, sa pagtatrabaho at uh, sa mga naubusan ng panahon o ng time so more time for the family for self and for others yun ating naasahan for 2021 at more opportunities to serve God and His people, of course. No? So, balit mga kapatid, hindi naman tayo magsasound ng pessimistic, na maging pessimistic tayo. No? ah uh, maaaring maulit ang mga pangyayari. No? Uh, sa di ba itong tiyatawag na COVID ay mayroong... Uh, new new strain sabi nila no pero may nagpaliwanag po na si covid pa rin daw yan iba lang yung itsura niya at hindi po tayo nakatitiyak hanggang saan po siya o kailan po siya no sa taong darating uh, first part lang ba first quarter lamang ba ng 2021 siya narian uh, second quarter ay wala na third fourth sino pa ang nakababating uh, sino nakakaalam ano po mangyayari sa panahon Walang nakakaalam kundi Diyos po lamang. Kaya ating pong uh, papaksain na napakalaga ang ating pagtitiwala sa Diyos. At sa pagtitiwala po na yan sa Diyos ay masasabi po natin, huwag po tayong mag-alala. Ating lesson ay based uh, sa mga awit, Kapitulo 37, 39-40, hanggang 40, kung saan ay sinasabi. Ngunit ang kaligtasan ng matuwid. Ay sa Panginoon, siya ay ang kanilang kuta sa panahon ng kabagabagan at sila ay tinutulungan ng Panginoon at sinasagip sila. Sinasagip niya sila sa masama at inililigtas sila sapagat sila ay nagsipagkanlong sa kanya. Ito po ay naging basihan ng isang awitin na isinalin o ginawa o musika ni Ket Lancaster yung po ang pamagat uh, ng kanilang uh, programa at sumisikat na po sila sa World Wide Web, no? yung uh, Praise and Harmony. Parang contemporary uh, po lamang itong si uh, Kit Lancaster. Eh. No, makita ko siya first time, no? Uh, mga bata pa kami. Kaya nung no, nagkita kami the last time, ay uh, biniro ko siya. We were young then. Sabi, na, sabi niya, oh, they, were, they are getting old now. Sabi niya, no? Oh, pares na kami mga pamputi ang buhok. Uh, pero napakaganda po ang mensahe ng mga talata. Uh, mayroong kinalaman sa pagtitiwala natin sa Panginoon Sapagat siya nga ang ating fortress, ang ating kuta. Una na sinasabi po ng mga talata, may kaligtasan ang matuwid. The righteous has salvation. Uh, kaligtasan po natin uh, ay uh, sa Panginoon, verse 39. Hindi po sa kung kanino man ang ating kaligtasan. Sa Panginoon natin inaasa ito, anumang uring kaligtasan ang nais natin. Uh, una, kaligtasan ba nating spiritual Of course, sa Panginoon yan. Mula sa kasalanan po natin, uh, ito ay kanyang uh, binalak, nasa plano po ito, paano niya ililigtas ang tao. Uh, mula sa kanyang kasalanan, kaya sabi nga ni Apostle La Paul, uh, sa biyaya, kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Biyaya ng Diyos po yan, bigay po ng Diyos yan, regalo po ng Diyos yan, kailangan na lamang tanggapin ng tao. Kaya sabi ng Panginoong Isus, He who believes and is baptized shall be saved, and he who believes not shall be condemned. Mark 16, verse 16. Ang kaligtasan po natin mula sa ating makasalanan ay ang naging misyon ng Panginoong Isus sa kanyang pagparito ang tayo ay iligtas. Luke chapter 19, verse 10. The Son of Man came to seek and to save that which was lost. At uh, hindi naman po spiritual na kaligtasan ang ating makakamtan sa ating Panginoon Diyos kundi kaligtasang pisikal. Uh, sabi nga ni uh, Salmistang David, uh, Though I walk in the valleys or in the shadow of death, I will fear no evil. Uh, sa kaligtasan ni uh, ay David mula sa kanyang mga kaaway, uh, hindi siya natatakot sa kasamaan. Sa pagkatiyak niya sa pamagitan ng Panginoong Diyos, mayroon siyang kaligtasan. Si Pedro at si Pablo, ilang beses po silang iniligtas uh, ng Panginoong Diyos mula sa mga kapahamakan uh, sa kanilang mga kaaway. Nariyan yung sila ay uh, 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 ipalayain mula sa pagkakabilanggo. No? At ang Diyos ay gumamit ng mga kapatiran upang sila ay maligtas at uh, sa iba pang mga kapahamakan uh, mula po sa mga kaaway ng katotohanan. And of course, makakaasa po tayo ng emotional uh, salvation, quote -unquote, ibig sabihin ay uh, stress-free, no uh, worry-free na buhay kristyano. At uh, ating katalakayan, paano natin makakamtan ang mga yan? No? Uh, hindi naman po automatic 'yan eh. O, dito sa mga talatang ito ay ating malalaman paano magkaroon ng kaligtasan. Ang kaligtasan ng matuwid ay sabi nga po natin sa Panginoon po ito. Although uh, maraming mga tao ang umaasa sa ibang bagay, no? Ang kanilang uh, ang kanilang kapayapaan ay based on the political uh, condition of their country, no? Kung magulo na ang pamilya, ang kanilang sambayanan ay magulo na rin ang buhay nila, no? O mayroon silang hindi mga nagugustuhan ng mga politicians, ang buhay nila magmagulo na rin. Uh I don't think so that ang ating kapayapaan ay magdidepende no doon so, sa sitwasyon ng ating kinaroroonan. Although maapiktuhan po tayo. But as long as we are in the Lord no uh, sa Panginoon tayo umaasa magiging maayos po ang lahat. Maalala ko po ang isang larawan ng isang ibon Uh, larawan ito ng ibon pagkatapos ng pagkatapos ng isang bagyo. So sa kanyang paligid ay ang kaguluhan ng mga kahoy, mga sanga, mga dahon na resulta nga ng malalakas na hangin. Pero makikita mo sa isang ibon na ito na nakadapo sa isang sanga na parang ini-enjoy lamang niya ang panahon. Mayroon siyang kapayapaan sa kanyang sarili. So that's possible. No? Maging sitwasyon po natin dito sa chaotic world po natin. As long as we believe that our salvation is in the Lord. Uh, hindi po sa ating sariling kakayahan. Ang iba'y magdindipindi sa sariling kakayahan at sasabihin uh, sa aking sariling uh, uh, kayamanan, magiging maayos ang buhay ko sa aking sariling kalakasan. Uh, maging maayos ang buhay ko. Sa so, sarili kong pamamaraan, maging maayos ang buhay ko. Uh, hindi po sa kakayahan ng tao, o gobyerno, o anumang institusyon ang ating kaligtasan, mga kapatid. Ito ay napakaliwanag nasa Panginoon. Uh, siya'y ang at kanilang kuta sa panahon ng kabagabagan. Ayon sa awit 37-39. So just in case, no? taong 2021, maging katulad ng 2020, Okay, all right. O okay lang. <laughs> o uh, kasi naman hindi naman tayo natinag eh. Hindi naman tayo natinag sa ating pananampalataya. Kaya ganoon din ang mangyayari in case ang 2021 ay mayroong ding mga uh, kalamidad, ano pang bago sa kalamidad natin, no? Taun-taon naman dinadaanan tayo ng kalamidad eh. O uh, ng mga suliranin, taun-taon eh. naman uh maharap tayo ng mga suliranin. Eh. So uh, maging handa lamang tayo in case mayroong mga panahon darating na katulad niyan uh, sa Panginoon pa rin po tayo siya ang ating kuta uh, at sila ay tutulungan ng Panginoon ayon po sa mga talata at sinasagip sila in case nasa alanganin na po tayo ng kalagayan no? Uh, nasa delikadong kalagayan well Nariyan po ang pangakong pagsagip, rescue, the Lord to the rescue of uh, The believers of the Christians, ayon sa talata mga kapatid. Ang kaligtasan natin ay sa Panginoon sapagat awi, ayon sa awit 37-39, siya ay ang kanilang kuta sa panahon ng kabagabagan. So hindi lamang po uh, Diyos ang ating Diyos kapag peaceful time, no? kapag uh, maganda ang panahon, lalo na kapag uh, uh, time of worries. Uh, panahon na nababagabag po tayo o uh, naistorbo ang ating buhay well ang Jos ang ating uh, kuta ang kuta po ay isang fortress o baluarte uh, baka mas maliwanag sa atin ang salita yun. a place that is protected against attack o it is a stronghold uh, ito na yung pagkakanlungan mo kung ito yung last defense kung sa mga digmaan pa o gera pa ang ating pag-uusapan. Uh, then, isang promise na sila ay tinutulungan ng Panginoon. Ang idea ng di kayang mag-isa ang tao, kaya kailangan niya ng tulong mula sa Panginoon. Uh, meron pong nagsabi, it will not take a long time for nature, kalikasan po natin, no? ang talunin niya ang isang tao. Oo nga naman, ano nga ba tayo? Uh, sa nature, sa mundong ito. No? Sabi nga, tuldok lamang tayo eh. Kapag dumating na yung malakas na angin uh, ng bagyo, ay ililipad na lang tayo. Uh, kasi napakalit naman natin kung ihahambing sa buong kalikasan na gawa ng Diyos. Kayang-kayang uh, uh, ugain ng lindol ang buong mundo. Uh, at kung ano na pang mga, mga pangayari sa nature, ay ang tao madali lamang magapi Uh, kaya nga lamang, mayroon tayong stronghold. At uh, sa bingit ng kamatayan ay sinasagit niya sila sa masama at inililigtas ng Diyos. Uh, sa kaling magapit tayo sa kamay ng mga kaaway, ay hindi pa po tapos ang laban. Hindi pa po tapos ang laban. Okay, nabihag na tayo o, ng kaaway, ang jamlo. Hindi pa po tapos ang laban sapagat mayroong pangako ng pagsagip mula sa Panginoon, ang rescue mula sa Panginoon. Ang ating Panginoon Diyos ay ang makapangyarihan naman sa lahat. Wala po pagdududa niyan. Eh sino ba ang katalo sa kanya kahit na po ang ang hari ng sanglibutan o ang hari ng kadiliman I should say no. 1 John chapter 4 verse 4 Kayoy sa Diyos sabi ni Apostle John, "Mumundi kong mga anak at inyong dinaig sila Sapagat lalong dakila siyang nasa inyo kaysa nasasang libutan. Oh, Noon pa, declared by the apostle John, no? ang Diyos ating uh, pinaglilingkuran, ang ating kuta, ang ating fortress, ating baluarte ay lalong makapangyarihan kaysa sa diablo, ang uh, hari ng kadiliman. O, ang kadiliman naman, napakadaling tarunin. Anong kakailangan mong gawin lang? Dala ka lang ng ilaw. <laughs> Wala na yung dilim. Di ba? Ganun lamang kasimple. Well, figuratively, no, ang Diyos ang liwanag o, at ang uh, kadiliman, kaharian ng Diyablo. O, anong gagawin natin para magapi natin yung kaharian ng Diyablo ang kadiliman? O di sumama lang tayo sa Diyos. At ang Diyos kapag nasa kadiliman na, magliliwanag ang dilim tayo at ang ating Diyos ay magkakampi. Roma 8.31-38, gusto kong basahin po ito at napakaganda itong baonin no? Uh, sa taong 2021. Uh, in case meron tayong mga concerns for 2021, wala lahat ninyo lamang ang mga verses na ito. Uh, sa, ito mga sa mga very inspirational uh, uh na mga sulat ni Apostol, sa mga sulat ni Apostol Pablo. O uh, sabi niya, verse 31, ano ang ating sasabihin sa mga bagay na ito? Kung ang Diyos ay kakampi natin, sino ang laban sa atin? Hindi po siya naghihintay ng sagot. That is an affirmation. Tawag po nila figure of speech. It is asking for the sake of emphasis. Verse 32. Siya na hindi ipinagkait ang kanyang sariling anak, kundi ibinigay dahil sa ating lahat bakit hindi naman ibibigay sa atin ng walang bayad ang lahat ng mga bagay? Sino ang magsasakdal ng anumang laban sa mga hirang ng Diyos? Ang Diyos ay ang umaaring ganap. Sino ang hahatol? Si Kristo Jesus na namatay. Oo, yaong nabuhay na mag sa mga patay na siyang nasa kanan ng Diyos na siya namang namamagitan dahil sa atin. Sino ang maghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? And again, it is an interrogation, it's a question for the sake of emphasis. Wala. Walang makakapagpahiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo. At nagpatuloy si Apostol Pablo, sabi niya, ang kapighatian, o ang kahapisan, o ang pag-uusig, o ang kagutong, o ang kahubaran, o ang panganib, o ang tabak. Gaya ng nasusulat, dahil sa iyo kami pinapatay sa buong araw, kami ay nabilang na parang mga tupa sa patayan. Hindi, kundi sa lahat ng mga bagay na ito, tayo'y higit pa sa mga mapagtagumpay sa pamagitan niyaong sa atin ay umibig. At nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakit na sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos sa makatwid bagay niyaong mga tinawag alinsunod sa kanyang nasa. O oh, mga kapatid, sabi ko nga, napakaganda ang mga uh, sinabi ni Apostol Pablo sa mga talatang ito. O uh, sinabi niya na kapag kakampi natin ang Diyos, hindi eh, wala nang tatalo pa sa atin. Eh, sino nga bang tatalo sa Diyos? At sino tatalo sa atin dahil kakampi natin ang Diyos? at palo, walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig niya. O, oh, isipin na po natin ang pinakamasamang mangyayari sa ating buhay itong 2021. O, oh, mga words na ginamit niya ay eh, kapigatian, kahatisan, pag-uusig, gutom, kahubaran, panganib, tabak, lahat No? Mga napaka-delikadong mga salita. Pero sinasabi niya, hindi ito ang mga bagay na ito makapaghihiwalay sa atin. At uh, the last part of the verses says, Uh, higit pa tayo sa mga uh, mapagtagumpay. We are more than conquerors. And then, ang talatang paborito ng marami, verse 38, lahat ng mga bagay ay gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Panginoong Diyos. Uh, sabi ko nga, tiyakin lamang natin no? na tayo ay nagmamahal ng tunay sa Diyos and then everything is okay. Hmm. Uh, pwede tayong, uh, pwede natin salubungin ang 2021 na mayroong confidence uh, sa ating mga sarili uh, na maging okay po tayo sapagkat mahal natin ang Panginoon Diyos. At mayro siyang pangako na sa mga nagmamahal ng tunay sa Kanya, everything will work together for good. Ang kaligtasan ay dahil sa pagkanglong sa Panginoon. Okay? third point po natin mula sa mga verses. Kasi ang sabi po ng talata ay sapagkat sila ay nagsipagkanlong sa kanya. Mayroong kaligtasan sa Panginoon sapagkat o dahil sila ay nagsipagkanlong sa Panginoon. Mayroong pong point na gusto kong makita po natin dito. Alam natin na mayroong pong kaligtasan sa mga mananampalataya. Alam natin na ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat, na kaya niya tayong iligtas. Sabalit so, balik, hindi po sapat yan, <laughs> Hindi po sapat yan. Meron tayong third point. Mayroon pong pangatlo. Dapat magkanlong ang tao sa kanya. So what's the point? Ang pagkakanlong po sa idea sa kanya ay idea ng mga pakikidigma sa mga kaaway noong araw. Mayroon po silang kuta. Okay, yung pinagtataguan po nila. Nandun po yung protection. na uh, nababakuran po ito at as long as yung tao o yung mga sundalo ay naroon sa loob ng kuta na ito walang masamang mangyayari sa kanila bantay sarado ito sa mga kaaway kahit na mayroong kaaway na lulusob madali nilang magagapi ito sapagkat uh, handang-handa yung kanilang kuta eh, ay na, na papaikutan ito ng proteksyon no? bantay sarado ito ng mga sundalo nila malayo pa lamang yung kaaway ay kitang-kita na kaya mataas yung muong yung kuta nila yung bakod no? para tanaw ang malayo at kitang-kita ang mga parating na kaaway. Parang ito yung larawan ng siyudad ng Jerusalem. Ito ay nababakuran. Ang sabi ay napakalaki ang bakod na pwedeng tumakbo doon ang chariot sa, sa bakod na ito. Kaya noong AD 70, nung binalak ng mga Romanong sundalo na lusubin ito, nahirapan po sila. No? Nahirapan. buwan ang inaabot nila Uh, sa dami nila na gustong sumalakay sa Jerusalem no? uh, hindi naging madali sa kanila kasi protektado po yung siyudad ng Jerusalem parang intramuros natin 'yan sa Manila mal Malate lang naman yung kuta nung yung bakod ng intramuros eh. uh, mga pictures natin nakikita ng Jerusalem ay grabe at saka uh, hindi lamang yung panlabas na kuta na bakod ng Jerusalem mayroon pa silang tinatawag na uh, ano yon pangalawa na proteksyon no sa sakaling ang unang bakod ay magiba, takbo sila paloob, mayroon pang isa ulit, uh, na bakod na kuta uh, pa rin sa kanila. Uh, kaya mayroong mga kwento na nung lulusubin na ng mga Roman Romanong sundalo ang Jerusalem, ang ginagawa ng mga Hudyo, no, lalabas sila sa kuta, aabangan nila yung mga sundalo doon sa labas, tapos gigirahin nila yon na uh, at pagkatapos na masaktan nila ang mga yon ay babalik sila sa kanilang kuta, sa kanilang kampo. O, so, hahabulin sila. Uh, pero mayroon silang mga sekretong lagusan. Nakakapasok ah, na naman sila doon sa kuta nila. Uh, safety na naman po sila. Ayan, no? Kaya uh, magaling sa pakikipagdigma yung mga Israelites o yung mga Hudyo noong panahon na yon. Nahirapan. Kailang uh, sa katapusan ng kasaysayan ng, ng, ng Jerusalem, Uh, na kumkum -kum, no? nasakop pa rin sila kasi ang dami-daming ng mga sundalo ng Roma at pinaikutan sila, pinaikutan, wala na makapasok uh, na pagkain para sa kanila. Uh, yun ang naging problema din nila, hindi nila. Uh anyway, uh, yun ang idea ng uh, kuta, uh, protection, fortress paglarawan ngayon sa Diyos, no, na nagbibigay protection. Subalit ang tao ay kailangan magkanlong sa kanya. I e ano kung mayro kang kota, mayro kang fortress, mayro kang baluarte, nasa labas ka naman. O di madali kang masaktan o magapit ng kaaway. Kailangan nung pumunta doon sa kota mo o doon sa baluarte mo. So ganyan ang Diyos. O nga, Diyos ay ang ating baluarte. Pero kailangan nating magpakanlong sa kanya. Hindi dahil may proteksyon ay kung saan-saan na tayo pupunta, Ano-ano nang ating gagawin? O itong 2021, no? Oo nga, mayroon tayong Diyos. Eh huwag ka namang magpabaya. Oh, wala kang paghahanda sa buhay mo. Uh, wala kang gagawin na proteksyon sa kalusugan mo. Eh hindi naman sa ganoon. Uh, katulad namang, ng mga Hudyon noong AD 70, nanatili po na sila sa loob. Uh, ang tao ay dapat manatili sa Panginoon upang masasabi natin na siya ay mayroong pagkanlong oh, sa Panginoon. So sa panahon natin ito, wag magsabi na mayus naman tayo. Sige, saan-saan lang. Meron mga kapatiran na gano'n. Eh. Oh, kung naniniwala ka sa Diyos, uh, uh, paproteksyonan ka niya. Uh, oh, tama yon pero wag magpabaya. Uh, kaya observe the health protocol pa rin po. Hanggat wala tayong bakuna, so susceptible pa rin po tayo uh, sa pagkakahawa sa virus. So meron tayong dapat nagagawin Uh, upang makamtan natin ang proteksyon ng Diyos, pumunta tayo sa kuta. Ang kuta natin ay ang Panginoon. Oh, nasa kamay ng Diyos ang kaligtasan. Ito yung isang principle na sinasabi natin, na uunawaan natin sa katura ng Bible. Nasa kamay ng Diyos ang kaligtasan, uh, huwag lamang tayong lumundag palabas sa kamay ng Panginoon. Yeah? Uh, huwag lang tayong lumukso o umalis no pag lumalis ka kasi sa kamay ng Panginoon di wala na yung protection niya sa iyo kasi nandoon ang protection niya no? na aroga ka niya e ikaw naman ay umaalis lumundag lumayas di wala ka na doon sa kanyang protection so ang Jose Kuta mga awit kapitulo 18 verse 2 ang Panginoon ay aking malaking bato ang aking kuta ang aking tagapagligtas aking Diyos Aking malaking bato na sa kanya ay mga ako aking kalasag at siya'y sungay ng aking kaligtasan, aking matayog na muo. 31 verse 3, Sapagkat ikaw ang aking malaking bato, ang aking kuta, alang-alang uh, uh, sa iyong pangalan, ay pangunahan mo ako at patnubayan mo ako. Ang magandang mga talata, uh, affirmation sa katotohanan ang Diyos ang ating balwarte. In conclusion mga kapatid, So as we face the new year, as the year will change tonight, so, alalhanin natin ng Psalms 37 verses 39 to 40. Ngunit ang kaligtasan ng matuwid ay sa Panginoon. Siya'y ang kanilang kuta sa panahon ng kabagabagan at sila'y tinutulungan ng Panginoon at sinasagip sila Sinasagip niya sila sa masama at iniligtas sila sapagkat sila ay nagsipagkanlong sa kanya. May kaligtasan ang mga matuwid, ang kaligtasan ay sa Panginoon, ang kaligtasan ay sa pagkanlong ng Panginoon. Magandang gabi, pagpalain tayo ng Panginoong Diyos at Happy New Year! Maraming salamat, Brother John. Hindi lang, hindi ko na nakatulong. po yung share.